Hello po, ito ang latest animation mula po dito sa wendy.com kung saan makikita natin ang kalagayan ng panahon sa Bicol region. Kung mapapansin natin, prevailing pa rin yung hanging amihan dito sa Southern Luzon, particular na po dito sa Bicol region. At kung titingnan po natin yung magiging kalagayan ng pag-ulan or kaulapan sa Bicol region, makikita natin ang lakas ng pag-ulan dito po sa Bicol region. So makikita natin na nasa kulay blue category na lamang po ang Bicol region pagdating po sa lakas ng ulan. At kung titingnan natin sa mga syudad sa iba't ibang probinsya ng Bicol region, titingnan natin kung gaano kalakas yung mga pag-ulan dyan. Unahin po natin dito sa Daet, Camarines Norte. Kung titingnan po natin ang kalagayan ng panahon ngayong gabi at bukas, makikita natin by Friday evening, ngayon pong gabi, so alas 5 ng hapon may mga pag-ulan po hanggang sa hating gabi na mga mahihina lamang. Subalit magiging makulimlim po ang panahon dyan sa buong magdamag. At ang lakas ng pag-ulan po aabot ng mamayang gabi ay 2.3 mm na pag-ulan. Bukas, magiging maulan pa rin ang kalagayan po ng panahon. Mag-update pa ako bukas kung may pagbabago sa bawat araw ng kalagayan ng panahon. Sunod po nating puntahan ang Camarines Sur, particular dito sa Naga. Mamayang gabi po ay magiging maulap na lamang ang kalangitan, subalit may mahinang pag-ulan na lamang po mamaya, subalit sa buong magdamag makulimlim na lang ang panahon. And wala pong aasahang pag-ulan mamayang gabi sa may part ng Naga at sa ibang karatig lugar. At sa may part naman po ng Catanduanes, makikita natin yung maganda po yung sikat ng araw kanina, may mga mahihinang pag-ulan at wala rin mga malalakas na pag-ulan mamayang gabi, subalit magiging makulimlim din po ang panahon. At sa mamayang Saturday morning, meron po mga mahihinang pag-ulan bago po sumikat ang araw. Sa Legazpi naman, kung titingnan po natin sa Legazpi, magiging maulan din. May mga mahinang pag-ulan mamaya sa Legazpi and magiging makulimlim din ang panahon. Subalit mga mahinang pag-ulan lamang iyan. And sa may part naman ng Sorsogon, nandiyan din mahihinang pag-ulan lamang na ang pinakamalakas is 1.2 millimeters na lakas ng ulan. So, hindi po gaanong kalakasan ang mga pag-ulan dyan. Subalit, mag-ingat pa rin sa mga pabigla-biglang bugso ng pag-ulan. Sa Masbate naman, sa Masbate City, magiging maulan po ang panahon dyan. Dala po ng kaulapan na dito na may maliit na circulation na pwede siyang tawaging low pressure area, subalit mas mahina po yan sa low pressure area, kaya hindi po siya categorized as low pressure area. Subalit malakas po ang pag-ulan na dulot po niyan sa may Eastern Visayas at naapektahan po ang Masbate area. Mga mahihinang pag-ulan lamang, mga panandalian na pinakamalakas ay 0.4 mamayang gabi, dyan po sa may Masbate City. At kung titingnan natin sa lakas ng pag-alon, bukas sa Bicol region, ganun pa rin, may gale warning pa rin sa halos buong Bicol region, particular na po dyan sa may Catanduanes area, na kung saan ang pinakamataas na pag-alon ay pwedeng umabot sa 2.6 and 7, 2.7 na lakas ng pag-alon. Dyan po sa may violet category iyan. Dyan po sa may dark blue, kung mapapansin natin yung dark blue na kapalibot, nasa 1.5 meters ang taas ng pag-alon. Subalit sa malapit sa mga dalampasigan, light blue na lamang, aabot na lamang po yan ng
0.6 na taas ng pag-alon. Kaya mag-ingat pa rin dahil po sa mga pag-alon na minsan ay lalakas dahil na rin po sa mga dalang kaulapan ng amihan season na ito na nakakaapekto sa Bicol region. So yan lamang po ang update dito mula sa wendy.com. Ulitin ko po, ito po ay pagbabahagi lamang ng isang animation mula sa wendy.com at hindi ko po ito pag-aari and tanging pag-share lamang ng information ang aking hangad. Maraming salamat po.